gagawin namin? Saan daw? Doon pa raw sa isa. Doon, tinatawag ka doon ng guide. Kakain. Ay, alas 12. Saan ganun? Ay, ito mag... Ano ba naman tong guard na to? Hindi naman nagpahinto. Yung kapitan sir, hindi. Kapitan. Ay, hindi pala. Diyan ka na lang. Dito sa kanya. Kala tuloy kapitan tayo. Diyan na lang. No? Kapitan daw. Ganda na sasakyan eh. Si Puno Governor. pala. Oo, akala niya si Governor tayo. Dami ah.
Kasi weekend eh. Oo. Nagbabiyahe.